Love you. Love you. Thank you. Kain ka na din, ha? Good morning, guys. Today is Monday. Hindi ko alam kung anong date. And ayun, pumasok na si Dale. Nilalamig ako. Wait lang. It's 5:45 ng umaga. Ayan, tulog pa sila. Yes. Magkakape muna ako dahil gutom na ako. Mag-eat na rin ako ng breakfast. And guys, breakfast ko, turkey sausage. Turkey sausage nga ba to? And toasted bread. Tapos egg. Sunny side up. Tapos coffee. Let's eat. Hi guys! I'm back. Wala niyo ko nung oras na 9:30 na. Nagising si Valerie kanina, tsaka si Denver. And then, umakit ako. After breakfast ko naman na yun. Tapos, umakit ako. Tinabihan ko sila. At dahil sobrang lamig, nakatulog na rin ako. Denver, you say hi. Say hi. Denver, say hi. No! You say hi here. No! Why? No, no, no. No. You say hi first. You say hi. Hi! I'm eating. Hi! Dapat ibibigay ko sa kanilang breakfast is yung sausage na, yung turkey sausage na kinain ko kanina kasi nilutuan ko din sila. Pero hindi ko siya type kasi parang may pagkaalat-alat siya. Kaya hindi ko na lang sa kanila binigay. Baka, mahirap na. Ayan ang ginagawa ng mga yan. Manggulo ng bahay. Ano? Psst! What are you doing, you two? Ha? Ano daw? Nag-uusap sila. May sarili silang language. Sila na nagkakaintindihan. Ay! No, baby. Tiyan! Nabili namin yung kahapon. So, ayan na siya. Pinabaunan ko si Dave kanina. And then, kumain din kagabi yung mga bata. So, ito yung natira. Paksiwin ko na lang. Kasi masyado siyang marami kung ilalagay ko siya lahat sa sopas. It's already 12:15 na ng tanghali and sabi ko 'di ba magpapaksiw lang ako pero naghinati ko na lang yung manok, ginawa ko yung iba para sa sopas tapos yung paksiw na manok. Ayan yung paksiw natin. Yum. And ating sopas luto na para sa mga bata. Ating lunch and yung kanin is hindi pa luto. Ayan. Lalagyan ko na yung mga bata sa bowl para lumamig na.
para makakain na sila. Yes, baby? Huh? What happened? Huh? Huh? Yung kuya? Bobby. Oh, Bobby wants what do you want? Huh? It's gone? Where is it? Later, you're gonna eat na, okay? Palamigin lang ni Mami yung soup nyo. Update sa kalat. Kalat talaga. Ito ang kalat namin, ah. Ganyan talaga. Kalat everywhere. Ito, tupiin ko to. Mga nilaban kong, yung sapin ng sofa. Kain tayo, guys. Ayan ang aking ulam, paksiw. And then, ang aking fresca, sparkling water. Yes. Let's eat, guys. Na may ginagawa itong dalawa, guys. Uh-oh! Careful! Be careful, you might step on it. Hi guys, gawa tayo ng merienda. Gawin ko sila ng grilled cheese. It's already 4:20. Nakatulog kami. Ito na guys, grilled cheese, tigisa sila, tapos grapes, and then yung star cheese. Yan. Here na snacks. Mommy. This one, bread. Come on, Papi. Open the doors. You wait for Daddy. You stay here. Na yung mga yan. Isa. Open. Ang lamig sa labas. Where's the blue McQueen? Yellow McQueen. Where's the yellow McQueen? Yeah. Shoes? What are your shoes?
Okay, what Choose, is it? please. Dinner time, guys. Kain tayo. Kain kami paksiw. Mainit pa yung sopa sa mga bata. Pinapalamig ko pa. Susubuan ko na lang sila. Kain muna kami. Kain. Paksiw. Saan? Diba? Maanghang yun sa'yo. Yan, hindi. Ay, What can you say about my paksiw? sarap. Nasarap. Hindi, walang beer. Masarap. Ba, magtatlong pinggan ako. Sarap. Naks. Nasa chicken paksiw. Sarap. Prep ko lang yung lunch ni Dale para bukas. Baby! Go there, baby! Dangerous, oh! Ooh, that's a lot! Daddy! Kasi ka na bubo. Ketchup yung baby ko. Ayan na yung lunch niya bukas. Salt naman yan. Salmon with broccoli and potatoes. Gusto mo ba ng lemon? Lagyan natin ng lemon on the side. Yan na siya, guys. Baon niya bukas. Caught in every moment. I see the sun on your face.